Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Gumating na yung treatment matatapos na nito, mayayakap mo na rin ulit yung nanay mo. Narito na nga ating mga karagdagan pang aabangan maya maya ng konti sa abot kamay na pangarap. Pagkatapos kang makompirma dito ni Annalyn Santos na may uh, TSV nga daw siya at nahawa siya dito kay Doc Yula at natakot nga siya dito at tumawag siya sa kanyang ama na si RJ at sinabi nga dito na baka may posibilidad na nahawa nga siya dito kay Doc Yula at dito nga na kinakatakot ni Analyn Subalit mas pinapagaan naman ni Doc RJ ang loob dito ni Annaline at sinabi niya dito sa kanyang anak na wag daw susuko at darating na nga itong mga uh, equipment na galing mula sa ibang bansa at magagamot na nga itong si Annaline at matatapos din daw ang lahat ng mga kalbaryo na nararanasan nga nila ngayon. At mayayakap na rin daw muli ni Annaline itong kanyang ina na si Lynette. At dahil dito nabuhayan naman ang loob itong si Annaline na lumaban dahil ngayon na alam niya na nasa kondisyon na nga na maayos ang kanyang ina at gising na nga ito. Dahil dito, binigyan din siya ng tapang at lakas ng loob ni RJ. At nang malaman nga dito ni RJ ang kalagayan ng kanyang anak, nagpas siya nga ito na pumasok sa nasabing ospital upang siya nga mismo ang gagamot sa kanyang anak. Subalit nag-aalala naman itong si Joey sa kalagayan dito ni Annalyn kahit papano na magiging maayos din daw ang lahat. At dito naman, nga nagpupumilit nga rin na pumasok itong si Zoe dahil sinabi niya dito sa mga nagbabantay na nandun nga itong kanyang kinakapatid sa loob at kinakailangan nga nila itong tulungan ni Doc RJ. At wala na nagawa pa itong mga pulis na nakabantay sa labas. Dahil dito, baka ito namang si Zoe ang mahahawaan ng TSV at baka mabaliktad pa ang sitwasyon at dito na ipinagdarasal nga ni Moira na sana ay matuluyan nga raw itong si Annalyn. Dahil kapag nagkataon ay mapapa... ka Zoe mapunta itong Apex Hospital at masusulo nga daw niya ito. Subalit hindi naman hahayaan ni Annalyn na magtagumpay nga itong si Moira. Lalo pat nang dyan pa rin itong si Justin na hindi papayaga na magkaroon nga ng mana itong si Joey dito sa Apex dahil hindi pa rin nawawala ang pagdududa dito ni Justin kay Zoe na may kinalaman din ito sa nangyaring ang aksidente kay Don Pepe. At dahil hindi niya ito tinatantanan na imbestigahan na may kinalaman nga itong si Zoe, ay baka dito pa lamang ay mabibisto na nga ito. At nalungkot naman ang lahat dahil sa mga nalaman nila na tuluyan ang nawala itong si Michael at itong si Doc Yula. <coughs> At dito nga, na nasa delikadong sitwasyon itong si Annalyn dahil sa nasabing sakit. At dito nagtulong-tulong ang mga ito sa panalangin na sana ay makakaligtas itong si Annalyn at hindi tuluyang masawi. At ganun din dito sa Eastridge, ipinagdarasal din dito ni Dr. Kitty ang mga nangyayari ngayon sa kabilang ospital ng San Arigado. At dahil dito, hiling naman itong mga prayers ng mga ito. At ipinagtataka nga ni Lynette nang magisinga siya na nakita niyang umiiyak itong sina Diyosa at Changsu tinanong niya ito na kung bakit may nangyari ba daw masama sa kanyang anak na si Annalyn. At tumayo naman ang mga ito at lumapit kay si Lynette at ibinalita nga nila na hindi si Annalyn ang kanilang iniiyakan dahil ito nga si Michael. Nawala na nga ito dahil sa Sakit na nahawa ito at tumapo. At hindi nga pa pagkatapos nga ng kasalila ni Denise, ayun na nga ang nangyari imbis na happy ending na nga. Subalit hindi nga matanggap-tanggap ni eh, Denise ang nangyari nga dito kay Michael. Dahil pinatunayan lamang ni Michael na mas pinili ni Michael itong si Denise kaysa kay dito kay Lynette. At ngayon labis naman nag-aalala ng husto itong si Lynette sa kanyang anak at kinamusta nga niya dito kina Chang Susan kung pwede ba daw niya itong matawagan at makausap. Subalit ang ginaman dito ni Chang Susan na hindi nga raw magtatawagan dahil limited lamang ang signal na naroon. Lalo pa ngayon na parami ng parami ang pasyente ng San Rigado Hospital malabo niyang makakausap itong si Annalyn. At dito naman, kina Doc Lendon at Annalyn, hindi lamang si Annalyn ang nasaktan, pati na rin itong si Doc Lendon. Dahil hindi niya akalain na mawawala nga itong si Doc Yula at itong si Michael. At kahit naramdaman man dito ni Doc Lendon ang sakit na sinapit nga dito ni Annalyn ngayon, ay pinapalakas pa rin ni Doc Lendon ang kalooban nito. At ganun din itong si Nurse Karen. Dahil hindi naman nila inaakala na ganun nga ang mangyayari, sa nasabing uh, rotation ng ganilang duty na yun nga ay mapasukan sila ng kakaibang mga sakit na hindi nga nila inaasahan at saka sa kasamang palad ay hindi na umabot si Michael sa mga treatment na darating upang gamutin nga ang mga ito at habang hinihintay nga nila itong mga gamot ay dito naman na ine-insulate itong si Annaline kasama itong si Doc Lendon at inoobserbahan nga nila kung ano nga ang mangyayari dito kay Annalyn. Kaya naman, hindi na nakapaghantay itong si RJ kundi puntahan nga itong kanyang anak kahit pinagbawalan pa nga siya doon ng mga security. At nakiusap naman itong si RJ dito sa head of directors ng San Regado Hospital na kinakailangan daw ni Annalyn ng kanyang tulong. Lalo pa ngayon na sinubok nga itong si Annalyn dahil nasawi nga itong kanyang itinuring pangalawang ama na si Michael. Kaya mas kinakailangan ngayon ni Doc RJ na makakaramay ang kanyang anak. At ganoon din itong si Zoe kahit hindi man niya aminin ay naiingit ito kina Annalyn at kay RJ. Nasa kabila ng lahat ay tinutulungan pa rin at nararamdaman ni Annalyn ang pagmamahal bilang ama dito ni RJ. At sana din daw ganoon dapat itong si Carlos dito kay Zoe. Subalit so, tila, wala na nga pakialam ngayon si Carlos lalo pat nagtatago ito dahil nanganganib na baka mahuli siya at hindi na niya makikita muli itong silinet. At dito nga na matatapos ang kalbaryong ito dahil darating na nga itong mga gamot na kinakailangan nga dito sa ospital ng San Regado. At sa wakas natuwa naman itong si RJ kahit papano ay nakabalik na rin siya sa pagupira bilang doktor at unti-unti na rin niyang magagampanan ang kanyang pagkadoktor dahil sa ginawangan ito at nagtulong-tulong ang mga ito nagamutin nga ang mga pasyente na naroon at ito na nga ang susubok sa katatagan dito ni Doc RJ na matulungan nga itong kanyang anak na si Annalyn dahil siya lamang ang masasandalan nito lalo pa at nagpapagaling pa itong kanyang ina na si Lynette kaya yan naman ang ating pagkatutukan at aabangan mga kapuso kung ano nga ba ang magiging kalagayan ni Annalyn na ngayon nga ay napabilang na nga siya sa mga nahawa sa TSV. At dahil dito, gagawin nga lahat ni RJ upang mailigtas ang kanyang anak. Yan po ang aking karagdagan latest update at maraming maraming pong salamat sa inyong pananatiling panonood dito sa aking muting channel. At huwag niyo po sana kalimutan i-like at subscribe ito. Hanggang mamaya, marami pong salamat. Bye-bye!